Mr. Romántico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong suwi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulang. Mr. Romántico. Pagod ka sa trabaho mo, mahal ah. Pinawisan ako. Ay, sandali. Pupunasan ko ng panyo yung pawis mo. Teka, huwag mo na ako masyadong asikasuhin, Esther. Bakit? Dati naman kitang inaasikaso ah. Sa ginagawa mo, lalo lang ako nakukonsensya. Nakukonsensya? Bakit? Sa mahigit 2 taon ng pagsasama natin, naging napakabuti mo sa akin. Maasikaso ka, malambing, maalalahanin, mapagmahal. Nasa iyo ng lahat ng katangian ng isang babaeng pakakasalan. Oh, di ba? Talaga namang pakakasal tayo? Ganon ang usapan natin. Ganon ang kasunduan natin. Ang pangako ko sa iyo, ang pangako mo sa akin, na kapag nakatapos ka at nakapagtrabaho at nakaipon tayo ng sapat, pakakasal tayo. Esther. Oh, bakit napapailing ka? Hindi ko matutupad ang pangako ko sa iyo. Hindi matutupad ang kasunduan natin. Ano ba namang joke yan? Hindi ako nagbibiro. Jenner. Noong una, decided ako matupad ang pangako ko sa iyo. Masukulian ang mga utang na loob ko sa iyo. Ang pagmamahal mo sa akin. Pero ano?
hindi magiging makatarungan sa'yo at para sa akin na magpakasal tayo gayong may iba kong mahal. Hindi. Hindi totoo yan. Ayokong saktan ang damdamin mo. Pero kailangan maging tapat ako sa'yo bago kita iwan. Saan ako nagkamali? Ha? Saan ako nagkulang, Iner? Saan? Esther. Mula nang magsama tayo, ginawa ko na lahat para sa ikabubuti mo, sa ikaliligaya mo. May pagkakataon pa nga masama ang pakiramdam ko, pero pumapasok pa rin ako sa trabaho para patuloy kong masuporta ng pag-aaral mo, para makatapos ka. Lahat ng pagtitiis at pagsasakripisyo ginawa ko para sa'yo. Wala kang pagkukulang sa akin. Wala kang pagkakamali. Nasa akin ang problema. Naging marupok ako. Natuto akong magmahal sa iba ng higit sa naging pagtingin ko sa iyo. Kaya hindi na matutuloy ang kasal natin. Ibang pakakasalan ko. Sorry, Esther. I'm sorry. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, daig pang pinagsakluban ako ng langit at lupa nang tapatin ako ni Hiner na may iba na siyang mahal at naitanong ko sa aking sarili, dapat kaya Ang gandang tingnan ng papalubog na araw, Ami. Uy, Ami. Ha? May sinasabi ka, Mark? Kanina pa nang sunduin kita sa inyo, napansin ko nang walang ibo ka. Parang may malalim kang iniisip. Medyo nagulat lang ako sa biglaang pagdating mo. Yung ba? Pasensya ka na. Sinadya ko talagang huwag ipaalam sa iyo na uuwi na ako para sorpresahin ka. Dati naman, bago ka bumaba ng barko at umuwi ng Pilipinas, pinapaalam mo muna sa akin. Galit ka ba sa akin? Hindi. May isa pa akong sorpresa sa iyo. Ano? May sapat na akong naipon, kaya pwede na tayong pakasal. Ami? Mark. Ang inaasahan ko, matutuwa ka sa sasabihin ko dahil matutupad na ang pangarap natin. Makapagpapakasal na tayo pagkatapos ng mahigit 2 taon na nating relasyon. Oo, totoo. Nang maging tayo, pinangarap na natin ang makasal para magkasama na tayo sa habang buhay. Kaya masayang-masaya ako sa pag-uwi ko, Ami. Matutupad na ang mga pangarap natin. Bakit malungkot ka? May problema ba? Wala akong naging problema sa'yo. Sa panahon ng pagiging magkasintahan natin, minahal mo ko. Pinasaya. Binigyan ng halos lahat. Lahat ng mga kapagpaligaya sa akin. Sa birthday ko at sa iba pang mahalagang mga okasyon. At higit sa lahat, iginalang mo ko. Dahil gusto kong iharap ka sa altar ng malinis, nang walang bahid dungis. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama
Mr. Romantico, sa panahon ng pagkasama namin ni Hener, sinadya kong hindi magbunga ang pagmamahala namin upang tiyak na makatapos siya ng pag-aaral. Akalain ko bang ibang babae ang magkakaloob sa kanya ng anak? Bago ako dumating sa buhay mo, may ibang babaeng nagkaroon ng kaugnayan sa iyong buhay? Oo, Ami. Siyang pinagkakautangan mo ng magandang katayuan mo sa kasalukuyan. Si Esther, siyang nagpaaral sa akin hanggang makatapos ako. Mahigit 2 taon na kami nagsasama bago tayo nagkakilala. Hindi ko alam. Ami, hindi ko nagawang ipaalam agad sa iyong totoo. Dahil nang makilala kita, nang madama kong mahal kita, hindi ko nagawang magdapat agad sa iyo dahil ayokong mawala ka sa buhay ko. Kung nalaman ko lang agad ang totoong katayuan mo, na may ibang nagmamayari ng puso mo, hindi sana ako pumayag na maging tayo. Babae rin ako, Hener. Dama ko kung gaano kasakit magtaksila ng minamahal. Kung gaano ang hapdi at pait ng lukohin ang iniibig. Hindi ko kayang manakit ang damdamin ng kapwa ko babae. Hindi ko kayang mang-agaw ng pagmamahal. Ikaw ang mahal ko. May minahal ka ng iba bago ako dumating sa buhay mo. Mas mahal kita kaysa kay Esther. Habang napapamahal ka sa akin, unti-unti namang nanlalamig ang pagtingin ko sa kanya. Kaya tinapos ko ng lahat sa amin. Iniwan ko na siya. Balikan mo siya. Hindi, Ami. Makakapagsakripisyo ako. Kung mayroon mang dapat magsakripisyo, hindi ikaw. Hener. Magkakaanak na tayo. Matitis mo bang isilang ang ating magiging anak na walang makikilalang ama? Wala siyang kasalanan sa naging pagkakamali natin. Hindi siya dapat madamay sa mapagbirong laro ng buhay, ng pag-ibig. Halika. Ami, mahal kita. Mahal na mahal. Kaya walang mababago sa plano natin. Pakakasal tayo. At magsasama tayo habang buhay. Kung mahal mo rin ako. Mahalin kita, Hener. Oo, Ami. Mahal na mahalin kita. Mister. Sa lugar nito, engineer, dito ako tinapat ng babaeng pinakamamahal ko na naglaho na ang dating pagtingin niya sa akin dahil may iba na siyang mahal. Mark, ang akala ko pinapunta mo ako rito dahil... May itatayo kang bagong bahay? Hindi totoo yun, Hener. Nakipagkilala lang ako sa iyo.
Pinapaniwala lang kitang may project akong ipagagawa sa iyo para magkita tayo at magkausap ng lalaki sa lalaki tungkol sa babaeng inagaw mo sa akin. Mike? Si Ami. Si Ami? Girlfriend ko siya. Mahigit 2 taon na kami. Marami kaming mga pangarap na binuo. At si Ami, siya ang inspirasyon ko sa lahat kong pagsisikap. Binaliwala ko ang lahat ng hirap ng trabaho ko sa barko dahil kay Ami. Pero ang aming pagmamahalan, ang lahat ng aming mga pangarap ay nasira dahil sa iyo. Dahil sa gaya mong mapagsamantala. Hindi ako mapagsamantala. Inagaw mo sa akin si Ami. Hindi ko siya inagaw sa'yo. Nagmamahalan kami. Hindi ka dapat nakipagrelasyon sa girlfriend ko. Dahil may kinakasama ka na. Ayun ka. Ayun ka. Iwan mong kwelo ko. Bago ako nakipagkilala sa'yo, ipinagtanong-tanong na kita. Nalaman kong nakatapos ka na pag-aaral dahil pinag-aral ka ng iyong kinakasama. Utang mo sa kalibin mo ang magandang katayuan mo ngayon. Dapat suklian mo ang pagtitiwala niya sa'yo. Ang lahat ng pagsasakripisyo niya para mapagtapos ka. Pero anong ginanti mo sa kanya? Ha? Anong iginanti mo sa pagtitiwala at pagmamahal sa'yo ng kinakasama mo? Ano? Niloko mo siya. Niloko mo. Pinagpalit mo sa iba. Itiwan mo ko. Ano ba ang naging desisyon ko sa buhay ko? Wala kang pakialam. May pakialam ako dahil idinamay mo sa katarantaduan mo ang babaeng pinakamamahal ko. Kung minahal mo si Ami, minahal ko rin siya. Sinungaling! Minahal ko siya ng higit sa buhay ko. Katawan lang ni Ami ang ginusto mo sa kanya. Hindi ako makikipagrelasyon kay Ami. Hindi ko iiwan ang babaeng pinagkakautangan ko ng malaki. Kung hindi ko minahal si Ami ng higit sa naging pagtingin ko kay Esther. Layuan mo si Ami. Ano? Pag hindi mo siya nilayuan, magkakamatayin tayo. Hindi mo kayang takutin. Hindi kita tinatakot. Ayaw na sa'yo ni Ami. Nagmamahalan kami. Nang mahalin namin ang isa't isa, naglaho ng pagmamahal niya sa'yo. Kaya tanggapin mong wala na kayo. Ipaabaya mo na siya sa akin. Hindi! Layuan mo si Ami sa ayaw at sa gusto mo. Dahil kung hindi... Kung di ano, papatayin mo ako? Oo! Maaari mong maging kriminal. Dahil sa pagmamahal. Sige! Gawin mo! Iputok mo! Patayin mo na ako! Dahil kung maaari mong pumatay ng dahil sa pagmamahal, mas gugustuhin ko rin mamatay ng dahil sa pag-ibig ko kay Ami. Kung hindi mo kayang patayin, kalimutan mo na si Ami. Ipaubaya mo na siya sa akin. Dahil mangyari na mangyayari, ipaglalaban ko ang pag-ibig namin. Ipaglalaban ko hanggang kamatayan. Mr. Rom. Mahal mo pa rin si Henner? Oo, Ami. Esther. Nang tapatin niya ako na may mahal na siyang iba, nasaktan ako. Malalim ang naging sugat sa puso ko na nalikha ng pagtataksil sa akin ni Henner. Kaya pinuntahan mo ko. Pinagtanong kita. Nagkaila ka. Sinabi mong kamag-anak ka ni Henner. Para patuloyin mo ako. Na inutusan niya para kausapin ako tungkol sa aming kasal? Ami, gusto kasi kitang makausap para sumbatan ako. Kung susumbatan mo ako, Esther, kung sisisihin mo ako, maiintindihan kita. Ako man ang nasa katayuan mo. Ako man ang agawan ng minamahal.
taong umagaw sa mahal ko. Ngayong ako, Ami. Pero hindi ko sinadya ang nangyari. Sa puso. Nang makilala ko si Iner, nang matutuhan ko siyang mahalin, wala akong alam na may ibang babae sa buhay niya. Kaya naging sunod-sunuran ako sa dikta ng aking puso. Kaya nakipagrelasyon ako kay Iner. At kaya ipinagkatiwala ko sa kanya ng buong-buo ang aking pagkatao. Naiintindihan kita. Kung nalaman ko lang agad ang tungkol sa inyo ni Iner, hindi ko ipagkakatiwala sa kanya ang sarili ko. Kahit mahal ko siya, nalayo ko sa kanya para hindi ako makasira sa inyong pagsasama. Para hindi ako makasakit ng damdamin mo. Wala akong balak sumbatan ka at gantihan. Wala. Naparito lang ako para makiusap. Pakiusap. Nalayuan ko si Iner. Hindi. Kung lalayuan mo si Iner dahil lang sa akin, hindi rin niya ako babalikan. Dahil hindi niya na ako mahal. Ikaw na ang mahal niya. Esther, may pagkakamali rin ako. Hindi ko muna kinilalang lubos si Iner bago ko siya minahal. Bago ko isinuko sa kanya ang sarili ko. Wala kang aalalahanin sa akin. Ano man ang naging pagkakamali mo, naiintindihan ko. At pinatatawan. Tulad ng pagkaunawa ko. Pagpapatawad kay Iner. Napakabuti mo. Siguro, talagang ganito lang ang nagmamahal. Lalo tuloy ako ng konsensya. Lalo tuloy ako naaawa sa'yo. Huwag. Huwag mo kong kaawaan. Nawalan ka ng minamahal. Mapapanatag naman ang loob ko. Dahil ang alam ko, ang minamahal ko, mapupunta sa babaeng nagmamahal din sa kanya. Esther. Yan ang dahilan kaya ako nakipagkita sa iyo. Para ipakiusap na mahalin mo rin si Iner. Tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Huwag mo siyang mababayaan. Maligayahin mo siya. Oo, Esther. Dahil ang magiging kaligayahan, Iner, magiging kaligayahan ko na rin. Ah! Bakit basta ka na lang pumasok dito? Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masamang tao, Esther. Kilala mo ako? Naipagtanong na kita. Hindi kita kilala. Ako si Mark. Boyfriend ni Ami.
Ami? Ang babaeng may boyfriend na pero pinakialaman pa rin ni Hiner. Nang kalibin mo. Wala na kami ni Hiner. Oh. Nabalitaan kong iniwan ka na niya dahil kay Ami. Lasing ka. Nakainom lang. O bakit ka nagpunta rito? Gusto lang kita makausap. Nag-iisa lang ako. Okay lang. Hindi okay sa akin na makipag-usap sa tulad mo na hindi ko naman lubos na kilala. Esther, pareho tayong iniwan ng mga karelasyon natin. Lumabas ka na. Pareho tayong naagrabyado. Papayag ba tayong magpaapi na lamang sa mga taong kapwa minahal natin pero nagtaksil sa atin? Sabi ko, lumabas ka na! Braso ko! Pagtabo yan. Pinapi ako ng girlfriend ko, Esther. Iniwan ako ni Ami dahil sa kalibin mo. Naagrabyado ako. Labis na nasaktan. Kaya gusto kong gumanti kina Ami at Hiner. Gumanti tayo sa kanila para kahit paano mabawasan ang kirot na nilikha nila sa puso natin. Kung pinagtaksilan tayo ni Ami at Hiner, pagtaksilan din natin sila. Gantihan natin sila. Gumanti tayo. Sabi ng bitiwan mo ako! Esther, bitiwan mo ang gunting niyan. Kung gusto mong gumanti sa girlfriend mo na nagtaksil sa'yo, bahala ka. Pero hindi ako tulad mo na makitid ng utak! Esther! Kapag nagpili kang gawan ako ng hindi maganda, itatara ko ang gunting na to sa katawan mo! Magiging kriminal ako! Wag! Oh, lumabas ka na! Oo, lalabas ako. Alis na ako! Huwag ka na mapakita sa akin! Kahit kailan! Mr. Romantiko. Ngayong ako'y nag-iisa. Dear Mr. Romantico, minahal ko si Hiner ng higit sa aking buhay. Pagmamahal na ipinakiusap kong iukol rin sa kanya ng babaeng pinagpalit niya sa akin. Dahil sa kabilan ang labis na kirot ng damdaming dinulot ni Hiner, hindi ko magawang magdamdam o gumanti sa kanya. Iniwan mo, mahal mo ba siyang totoo? Mark, Salamat. Dumating ka, Ami. nakiusap kang magkita tayo. Nang tawagan kita, nagbaka sakali lang akong pumayag kang magkita tayo. Naparito ako dahil kahit naman paano may magandang pinagsamahan tayo. Salamat. Pinagbigyan mo ang pakiusap ko. At para maibalik ko sa iyo ito, Oh, ano yan? nasa kahon na yan ang lahat ng naibigay mo sa akin. Ibinabalik mo na sa akin. Kailangan. Hindi ko matatanggap yan, Ami. Wala na tayo. Ang lahat ng naibigay ko sa'yo, hindi ko binabawi. Kunin mo na, Mark. Dahil ayaw mo magkaroon ka pa ng anumang alaala sa akin. Dahil gusto kong kahit papano gumaan ang dibdib ko. Pagkatapos ng naging karupukan ko sa relasyon natin. Ami, kaya ako ginustong magkita tayo. Sa kabila ng lahat, narito ka pa rin sa puso ko. Nagkaliwanagan na tayo. Oo. Nakipag-break ka na sa akin. Tapos na ang lahat sa atin. Hindi pa kayo nakakasal ni Hiner. Nakatakda na ang kasal namin. 2 buwan mula ngayon. Hanggang hindi pa kayo nakakasal, umaasa akong magbabagong isip mo. Ang damdamin mo. Hindi na, Mark. Ito na ang box.
Bakit mo inilapag? Ibabalik ko sa'yo sa ayaw at sa gusto mo. Ami, Ito na ang huli natin pagkikita, Mark. Paalam. Ami, sandali lang. Mark! Ginagalang ko ang pasya mo. Ang damdamin mo. Masakit. Mabigat sa dibdib ko. Pero kung talagang hindi na magbabago ang desisyon mo, wala akong magagawa kundi tanggapin ang tuluyan mong paglayo sa akin. Salamat. Pero kung sakaling dumating ang pagkakataon na magbago ang isip mo, ang damdamin mo, at ma-realize mo na ako ang tunay na nagmamahal sa'yo, at ako ang talagang mahal mo, magbalik ka sa akin. Hindi mangyayari yan, Mark. Sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, maghihintay ako sa iyong pagbabalik sa akin. Paalam, Mark. Ami. Paalam. Ami. Ami. Masakit. Napakasakit ng ginawa mo sa akin, Ami. Pero bakit sa kabila ng karupukan mo, sa kabila ng ipinagpalit mo ko sa iba, bakit mahal pa rin kita? Bakit mahal na mahal pa rin kita? Bakit? Dito sa restaurant na ito. Dito kami unang nagkakilala ni Henner. Waiter! Miss, hindi ako waiter. Waiter yung nakatayo sa harap ko kanina na nag-abot sa akin ng menu. May sinalubong siyang bagong pasok na customer. Kakilala yata niya eh. Nagkataon namang napadaan ako sa tabi mo. Ay, pasensya ka na. Nakatingin kasi ako sa menu nang tawagin ko yung waiter. Okay lang. Baka naman pwedeng makishare ako sa table sa iyo. Wala na kasing table na bakante, oh. Sure. Bakit naman hindi? Salamat. Ako nga pala si Henner Perez. Esther naman ako. Esther Antazon. Nang magkamay kami ni Henner sa una naming pagkikita. Noon pa, naramdaman ko nang magkakaroon siya ng bahagi sa buhay ko. Sa aking puso. Dito sa tabing dagat na ito. Dito naligaw sa akin si Henner. Hindi ko alam kung bakit, Esther. Pero mula nang makilala kita, hindi ka na naalis sa isip ko. Walang araw na hindi kita naaalala. Kaya, bago kita niyaya rito, nakasisiguro na ako. I love you. Nang hawakan ni Henner noon ang kamay ko, hindi ako nakatuto.
Lalo na nung titigan niya ako ng malagkit. At unti-unti niyang ilapit sa akin ang kanyang mukha. At unti-unti niyang inilapat ang kanyang mga labi. Kay sarap alalahanin ang pagkakataong yun. Ang paghalik sa akin ni Hener. Ang unang mga halik na maiinit na una ko natikman. At mga kataganang pagmamahal na paulit-ulit niyang binubulong sa akin. Habang ako'y kanyang yakap at hinahalikan. Kay sarap alalahanin kahit ang lahat ay alaala na lamang. Hener, nandito na ako. Dati, noon, kapag umuwi ako dito sa bahay at nalaman ni Hener na dumating na ako, kahit anong ginagawa nun, kahit nagbabasa ng libro, nanonood ng TV, nagte-text, tatayo agad. Sasalubungin ako, yayakapin, hahalikan. Mahigpit na yakap. Paulit-ulit na maiinit na halik. Kaya kahit gaano ako napagod sa trabaho ko, kahit nahirapan ako sa mahabang biyahe bago ako nakauwi, lahat ng pagod at hirap ko napapawi sa mga yakap at halik ni Hener. Ngayong ako'y isa. Pero lahat, alaala na lamang. Ngayon, nag-iisa na ako dito sa bahay ng mahigit 2 taon rin naging saksi sa maliligayang mga araw at gabi ng pagsasama namin ni Hener. Sa tagal ng pagsasama namin, nasanay na ako nakasama siya. Basta nakahilig ako sa kanyang dibdib. Tapos nakayakap siya sa akin. Pakiramdam ko wala na akong hanapin. Wala na akong mahihiling pa sa buhay. Basta kasama ko si Hener, walang problema na hindi ko makakayang harapin. Si Hener ang aking inspirasyon, ang aking buhay, ang aking kaligayahan. Siyang lahat sa akin. Ngayon, wala na siya. Damang-dama ko ang malaking kakulangan sa aking buhay.
ang malaking kawalan. Ang kanyang larawan. Ito na lamang ang aking makakasama. Ang aking mayayakap. Ang aking mahalikan. Iner, hindi ko yata makakayang mawala ka ng tuluyan sa buhay ko. Hindi ko yata kaya. Mr. Romantiko. Mr. Romantiko, pakiramdam ko ang bawat araw na hindi ko nakapiling si Hener. Iyon ang unti-unting pumatay sa akin sa labis na kalungkutan. Kaya nagpasya ako, natawagan siya. Hello, Esther? Hener? Na wrong dial ka? Hindi. Talagang tinawagan kita. Esther, Pwede ba tayong magkita? magkita tayo?
pero hindi ako makatulog. Hindi mabura sa isip kong masasayang mga sandali namin, Esther. Noong bago pa lamang kami nagsasama. Ner, ano ka ba? Kung kailan tayo papasok sa pinto, kinarga mo pa ako. Para kunwari, bagong kasal tayo. Ito, Ay, baba mo na ako. Hindi. Ibababa kita sa kama, pero bago kita ibaba... teka ha? Ay. Yun ang pinakamahalagang araw na paghahandaan ko, Hiner. Alin? Yung araw na kargahin mo ko dahil bagong kasal na tayo. Siguradong darating yun. Makatapos lang ako ng pag-aaral, pakakasal kagad tayo. At sisiguruhin ko makakatapos ka. Kung ako lang, hindi ko kaya. Dahil na-laid off ka sa trabaho mo. Oo, at wala pang katiyakan kung may mapapasukan kagad ako para mapag-aral kong sarili ko. O bakit ka pa maghahanap ng trabaho? Nandito naman ako. Esther? Kaya nga, nagkasundo na tayo mag-live-in para magkatulungan tayo. Nakakahiya sa'yo. Sino pa ba unang dapat magtulungan kundi tayong dalawa? Parang mag-asawa na rin naman tayo. At saka, sino pa bang makikinabang kapag nakatapos ka kundi tayo ring dalawa? Kung sabagay niya. Gusto mo, binyagan na natin itong magiging pugad ng ating pagmamahalan? May sakit lang ang tinatanong, ha? Ikaw. Sa maraming pagkakataon, naging maligaya ako sa piling ni Esther. Pero anong magagawa ko? Natuto kong magmahal kay Ami. Ner, bakit mo ko dinala rito? Mahal kita, Ami. At mahal mo rin ako, hindi ba? Kung hindi kita mahal, hindi ako sasama sa'yo dito. Pero... wala ka naman dapat alalahanin. Ano man ang mangyari sa atin, pananagutan ko. Tiwala ka sa akin. Nagtitiwala ako sa'yo. Kaya lang ano? Parehong naging mapagpaubaya sa akin sina Esther at Ami. Pareho silang nagmahal sa akin. Pero isa lang sa kanilang umukupa sa puso ko. Ang hindi ko kayang mawala sa buhay ko. Si Ami lamang. Mr. Romantiko. Ang pagmamahal bang nadama ay di sapat. Mr. Romantiko, dama ko na hindi na ang larawan ko ang nakaukit sa puso ni Hiner. Ipinagpasalamat ko na lamang na may mga araw din na minahal niya ako. Mark, magsisinungaling ako kung hindi ko aaminin. May mga araw din na napamahal ka sa akin. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na lumapit sa iyo nang makita kitang nag-iisa sa restaurant na ito, Ami. Pero, noon yun. Noon lang kaya? Noong hindi pa dumarating sa buhay ko si Hiner. Ano ba nakita mo sa kanya na wala sa akin? Kung tutuusin, nakahihigit ang mga katangian mo sa kanya. Ganun naman pala. Nagkataon lamang na mas minahal ko siya kesa sa'yo. Mahal ka rin kaya niya? Hindi ako makikipagrelasyon sa kanya kung hindi ko nadamang mahal niya ako.
Ang nasisiguro ko, hindi ka niya magagawang mahalin tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Mark, Walang ibang makahihigit sa pagmamahal ko sa'yo, Ami. nag-iisa ako pagdating mo. Dahil naghihintay ako kay Henel. Ami, Sige na, iwan mo na ako. Parating na siya. hayaan mong madatnan niya tayong nag-uusap. Ayun na siya. Ami, sorry na late ako. Sakto lang ang dating mo, Henel. May ipapakilala ko sa'yo. Magkakilala na kami, Ami. Ha? Henel? Oo, Ami. Nagkakilala na kami minsan ng ex-boyfriend mo. Bakit ngayon mo lang sinabi sa'kin? Ako na rin ang nagsabing huwag na niyang ipaalam sa iyo na nagkakilala na kami. Para hindi ako makagulo sa inyong relasyon. Mark, Kung talagang natuto kang magmahal sa iba, nang higit sa naging pagtingin mo sa akin, maintindihan ko, Ami. salamat. Ener, binabati ko kayong dalawa sa nalalapit niyong kasal. Thank you. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Mike? Pakiusap, Ener. Mahalin mo si Ami katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Makita ko lang na maligaya siya. Maligaya na rin ako. Nakikita ko, Ami. Maligaya ka sa piling ni Hiner. Dapat maging maligaya rin ako dahil masaya ka. Pero makita lang kita nakapiling ng iba. Nasasaktan ako, Ami. Nagdurugo na ang puso ko. Paano ako magiging maligaya? Paano?